Magandang araw, Central Luzon. Malapit na ang halalan 2025 sa Mayo 12, kaya heto ang ilang mahalagang paalala para sa isang maayos at patas na halalan. May early voting para sa mga senior citizens, PWDs at iba pang kabilang ng vulnerable sectors. Mula 5 a.m. hanggang 7 a.m., pwede na silang bumoto ng mas maaga para sa kanilang kaginhawaan. Ang regular voting hours naman ay mula 7 a.m. hanggang 7 p.m. Pero tandaan, may priority pa rin sa mga kabilang sa vulnerable sectors. Para sa person deprived of liberty o PDLs, may itinalagang special facilities at tutulungan sila ng support staff sa pagboto. Siguraduhing handa, alamin ang tamang proseso at bumoto ng maaga para maiwasan ang abala. Ako si Albert Lacanlale. Samahan ninyo ang pinagsanib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahalagang issue ng halalan. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon, live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga, at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Dahil boto mo, kinabukasan mo.